Upon discharge po from isolation, can a worker be allowed to return to work immediately or meron po tayong mga dapat na test na gagawin po? Kapag ang isang tao ay na-isolate, katulad po ng naipaliwanag ko kanina, ang isolation po, ina-isolate natin yung mga taong may simptomas o di kaya na-confirm na siya na positibo. So kapag na-isolate po siya, hindi po siya pwedeng palabasin ng isolation hanggang hindi siya makatapos ng 10 araw na pag-isolate at saka doon sa 10 araw na yon, 3 araw doon sa 10 araw, wala na siya dapat simptomas. At saka, clear siya ng kanyang doktor. Pag clearance na siya sa doktor, nakatapos siya ng 10 days, no symptoms at all, maari na po siyang bumalik sa kanyang trabaho. Ang sinasabi po ng ating mga eksperto, hindi lang po dito sa local, kung hindi internationally also, and also being implemented in various countries in the world, na kapag 10 araw na po kayo na positibo, no, from the time that you were swabbed or tested, that you tested positive, on the 10th day na wala ka ng symptoms for about 3 days already, hindi na ho kayo infectious. So maaari na ho nating pabalikin ang worker natin sa trabaho. But of course, we have to observe the minimum public health standards.